Masabi pa doon yung wire niya, ano niya, ano? Linis na? Nalaglag yung Pero yung ano yung ano ko kunin ko yung size pero huwag mong sama sa linis yung size. So ito yung injector niya. Lagyan natin yun sa ultrasonic. Resemblance na makina ng Avalon. Avalon. So, para maraman yung firing order niya. So, ganito ng intake. So, ito ang dito ang number 135 135 246